Hello, good morning. Good morning sa tanan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. Matapa ko ng muntaga. Nakaprepara po ko babahaw. Wala ka adlaw ko nawa ko sa kuwan. Video. Hindi na kaya. Naroon ko mais kay magbawas na ko og rice, bawas na uili. Kaya maintenance naghan. Ito na ko yung maintenance. Ataas ko cholesterol na ko yung maintenance bali 3 months. Da laboratory na pagbalik. Unang mga bata. Nagkuan lamang ko lumpia nga gulay. Sa ako mais. Kaning kape stick o tangan ng limonsito. Kaya yung sa banog trangkaso nadakan man noon. Kaya kumagdaham o naghanagay nung kung diferensya. Muwad ang siguro kong trabaho. Sunod adlaw, nag-crossing na mga bata, mag-graduation na. Nagubano ko na sila kalisya. At kung napagmingalisan niya magtikaw-tikaw. Bernis na deron, muli ay nasa karami siguro og na. Ngayon ako kit ang mais. Dibati. Sakit pag ako ning hangilikod, daghan mo ning nagubo na ang operasyon mo kanggit pod. Ngayon ko kada magubog adlaw, gabi tiga po itog daw, panahon katong gagawin itog nawa. Kamusta naman mo, Ma'am Sara Layla Amin? Madong gabi diha, Ma'am Yuning Ayok. Ano naman just Ma'am Yuning Ayok? Nagin na kanunay. Salamat kayo, Ma'am. Bima Makabalo, kinasala ni Nisan, nandun sa tigli, sa video, sa reels. Pag binangutan na sa upload sa Facebook katong si Kia nga sa kaslauting sa bayt to na atong routing sa bayo ko hagdanan mo katong nagtiwas kay nod tanong materialis maming kat-kat sa pagsaka. Pero masaka man gyapon sa way hagdanan ay di man kado taas. Operate hagdanan tong routing sa bayo katong tiwas kay nod tanong materialis na i-plywood pero kuwang og mga 2x2 nga kahoy. Labot sa wala ko kapagabas kay short na ni-stop. Nanilaw-ting pero way hagdanan. Kaya ningon man nga. Mga tukong gitang mga gagaw, kaningang mga sakop daan pikas. Ano mag-isabot na mangulig. Ay siya nga bakasyon. Nistiya ila kung itong taas. Routing. Problema ko lang ito kay wala kay hagdan.
mukaan pa po ito namiso para baka maghagdan kay pagabas pa na may kahoy kuway pagabas huwag pagtrabaho na napi plywood ginabas kay kuwang hamat na ron o di na dito matiwas so na ko stop ko sa trabaho kana pa ko maintenance ba din 3 months 3 months nung para sa cholesterol dada ko yung maintenance ng hantod-santod na kanang duha ka koan telmisartan o amlodipine 5 minutes later. magsuway di ko na ng langga Umri ni mo pagkuha tapha man pagputod ubod sa padpad mo ni bila-bila na mag-wake up ipod nga bila-bila sa swear ko na ni laga kung sa Tagalog mo masiro lang yung paragis o baba ni swear ako dani mayang hinubig kaya isulog sige tagin ko lang batay ka palit ag sirbastatin nga bakay tag siyutso na ba yung buok diya kadadlaw di siyutso tayo papiti kadadlaw di siyutso man 30 gud ka bukang hasitaw kaya na mahurot o palit ano mo practice na siguro ni Ihani. Ado belum makalugsong og merkado, itag mais nga. Tuloy ba jing ko man tumang plate gahapon. Tambal sa pagkaon kaya sayang mo pagtambal kung sunod. Hindi ka nalang siguro. Tawag tambok. Kasi naraba ko trabaho. Diyan sa mapalit na yung tambal. Ang tambal ang bangkay. Labag yung ipalit na hapon. Aghang tambal sa sirbastatin ng siyutun sa agahang lusartan tagjis daghang amlodipin tagsiti kanang lusartan kaya ano man na hantod naman na hog tagpilang adlaw na ho ang lusartan tagjis amlodipin tag city 17 plus 18 hang tinan kanang tag 18 bali na nag 3 months so mag-laboratory na po balik daman gapon ang laboratory kay naman gapoy bayad list na laman kay naman ko'y PhilHealth.
Ito lang may maluloy dito ko. Yan. May grasya. Kapag ito hapong sila ka kuwan siya. Nilito na may malamang kasing-kasing na niluluyan. Kaya buka nakikinsa ka. Kaya magkikula ko. Training ko niya. Wala ko yung duty. Kaya malagingan. Napayutang. Matangtang. Kaya. Kasi dabad yung utang. Hindi mabayaran. Manang ginagit bayaran. Kaya. Nate. Kasungilun ta. Pa ko nagpakwenta. Chat ko na nga kwenta hanggang utang. Ako man pag-reply. Hindi malaman niya. Ado na ako na kaya ma-estes ko na po samot. Samot nyo ko ka-estes kay baw. Adong tumibawaan kaya nung masig na ba'y silain mo abot. Ripanan na naman o di pa ka o di na kaya trabahoan. Hulog-hulugan na lamang bayad o namang halilayang mamiso. Kaya mamiso sa ang video, ang vlog kay $1 in town. 36 pa man. Okay ba kako dani? Karpo ko ni Suway. Hala mo try okay ba? Kung naginam kong limonsito, juice nga ako yung gagama. Kalamonding nga palit mo ko gahapon, nag-8 kilo. Tunaw ka ng buntag. Sumabil mo makabalo, niingan sa gulan ko ng kalabo. Nagtik na ko kalabo, ma'am. Every morning mo, hapon. Siguro naglimusito ang kalabo.